Hello mga boss, tamsak lang mga boss. What's up madlang people? Alright, tamsak lang mga boss. Masaya na ako. Alright, live tayo mga boss. Pasada live para sa ating What's Hour. For What's Hour lang bossing. Oh. Alright, pasok mga boss. Pasok, pasok. Alright. Happy Sunday mga boss. Happy Sunday. Pasok mga boss, pasok. Magandang gabi.
Bugak TV, maraming salamat. Maraming salamat sa tamsak, mga idol. Tamsak lang, mga idol. Alright. May ano ka na, idol? May jacket ka na, idol? Sing loud rockin'. Gandang gabi sa'yo, idol. Alap din lang tayo sa watch hour natin. Hindi tayo nakakapagkanta, idol. Alright, magandang gabi sa'yo, idol. Si Ermin Garcia, oh. Ermin Garcia. Saan side dito? Oh, sa side Side Q-Mart. lang. Side niyang Q-Mart, pag ganun. Hindi, side lang papuntang Hero. VIP. Yung pinto. VIP. Nandun na sila sa di ba? Oo nga, sabi. Ay, sinabi mo maghintay sa atin.
seatbelt din ako. Ha? 6 ko yung seatbelt. Belt. Ah, yeah. Sorry. Mhm. Ang lakas ng radar na po. Pag hindi naman nakaupo, wala naman. Tatamay naman po siya. Mhm. Sayang. Shit, shit. Tama tayo nito. Dito. Dito sa right. Kanan na tayo.
Yan lang po. Yan siya. Dito ko. Opo, dito. Yes, thank you. Thank you pa. Salamat sa. Thank you po. Thank you po. Salamat. Saan? Ha? Mark, kunin mo itong bag niya. Anong bag? Ayun. Right mga boss, tamsak lang. Thank you sa panonood ng live ko. Update lang ako boss sa watch hour ko, nanalagas. Kaya nagla-live ako kahit paunti-kunti. Maraming salamat sa inyo ha. Tamsak lang. Wala tayong pang ang photo siguro wala pa isang oras to, dito lang po to mga boss. Dagdagan lang yung watch hour natin. Wala. Wala.
Alright. Maraming salamat sa inyo. Tamsak lang mga boss. Dagdag lagwat sour lang tayo mga boss. Hindi na tayo nakakapag tayo nakapagkanta mga boss.